let's have first a review of oregano plant. Oregano is an herb with olive green leaves and purple flower. The name comes from the Greek word oros meaning mountain and ganos meaning joy. Oregano is botanically known as Oreganum vulgare. Oregano is an aromatic perennial herb of the mint family. People have used it for 1,000 years to add flavor to dishes and to treat health conditions. Some of the uses of oregano include tomato-centric recipe like pizza and pasta sauce. It has a tasty savory herb perfect for roasted meat and more. Kung nagpain-in ka na ng sinaing, ilagay mo lang dito yung dyan sa ibabaw ang dahon. Ito yung dahon na siniparin ko. Takpan lang natin yan at balikan maya. Yan. Higa lang. Ito ni Kuy. Yan, piniga ko na. Tapos ng ating pagpiga. Ito na po yung juice. Ready na po ito ipainom sa mga may ubo, may sipon, may lagnat. Dahil ito po ay mabisang gamot para doon. Ito ang oregano ay may taglay na antibiotics na pumapatay ng mga bakterya. So ayan, ipainom nyo na sa inyong mga chikiting sakaling meron silang ubo. At wag nang palalain pa gamit ang herbal na ito. Tanggal agad ang ubo ng mga anak nyo. Hindi na kailangan gumastos. That's it.